Patuloy umano ang ginagawang mga hakbang ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag upang pigilan ang pagtataas ng singil sa kuryente ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Matatandaang nitong Lunes, February 20 na muling magtungo sa tanggapan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang alkalde upang personal na iabot ang ikalawang sulat ng lokal na pamahalaan ukol sa dagdag singil ng power company na naramdaman na ng mga consumer ngayong Pebrero. Sa pagbisita sa ERC, napag-alaman umano ni Caluwag na wala pang ibinibigay na emergency power contract ang SFELAPCO sa komisyon. Humingi na rin ng tulong si Mayor Caluwag kay 3rd District Representative Don Gonzales upang mailapit ang issue sa House Committee on Energy. Tinungo rin ng alkalde si Senator Lito Lapid at Senator Raffy Tulfo. So, nung iniiyak po niya kay Senator Raffy Tulfo. At positive naman po ikwata mo kahit na rin. Pero ako po bisang mag-go into detail pa, uling po ta man malyari, di po ba? So, maninayata mo po. At nitong Miyerkules, February 22, nagipagpulong din ang punong lungsod sa mga pribadong sektor upang hingi ng kanilang tulong sa pagresolba sa kinakaharap na suliranin. Ako po patugot at etamo po mayayari kayo din makanya na paboreta na mo. So, aliwa mo po ako dapat. Ay niya, may tumurin po bigla yung eni, kanya doon ko po yung participation mo. Anya doon ko po yung cooperation yung Kenny. Nung po talagang kita mo, kasi value ko, hindi po yung sinabi ko kang Senator Tulfo. Sinabi ko po, alam niyo po, Sen, pag hindi po natin natutulan nito at hindi natin napa-stop yung ganito, domino effect po. Definitely po, in kung water district, prime water, definitely magtas na rin. At gusto po magtas siya po in water district, magtas laman po rin, ganagan ng ating eskwela Kenny, ganagan ng establishment Kenny, magtas lang po at karin na mag-umpisa yung kasakitan na hindi ang natarakal po. Kaya po, masyado ng matsura po in mangyari. Hindi po. Ayon kay Caluwag, hindi siya titigil hanggat hindi nasosolusyonan ang issue. Ngunit sa kanyang mga hakbang, kailangan umano nito ang partisipasyon ng mga pribadong individual at grupo dahil kapag tuluyang naipatupad ang dagdag singil, tiyak maraming sektor ang apektado. Ako si Liana Canelao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to.